Ito po yung sinerbisan natin na ano, pumutok po yung fuse dito. Dalawa lang po ang dahilan nito. 1 meter lang. Kung 1 meter lang. Kung hindi nabaliktad ang baterya, nag-jump start. Kung hindi naman, napuwersa to dahil humina na yung baterya eh. Di na po makambyo, wala pong power window eh. Bubunutin po tong buo, malaking trabaho. Kaya dudugtong lang natin. Mayroon akong panghinang.